Dito na po tayo sa finished product ni Charie. Ito po ay isang FB body or ang mas kilala sa tawag na L3. Naka G700 series na po siya. Full chrome, high body at may top load na din po. Isang feature niya po ay may side door na rin siya. With 6 studs. And single tire po. Ngayon, ipapakita ko naman po sa inyo yung interior ng FB body natin. Excited na ba kayo? Kasi ako excited din eh. Tara! Ito po guys, yung interior niya. Bale, yung flooring niya po is plain flooring lang, kulay black. Then yung chair niya po, detachable po siya and napo-fold po. Foldable po. Yan. Na din po siya guys, tingnan nyo, kahit na tumayo ako, mas mataas na rin sa akin. Latest na rin po yung aircon model niya. Ayan, na-tour ko na po kayo sa loob at labas ng FB body. Lumako naman po tayo sa cabin ni FB. Ngayon, ito po yung cabin na FB body. Yung dashboard niya po is bago na. Brand new dashboard with brand new chairs. At yung matin niya po, ayan, nakikita niyo naman po. Napakaganda niyan, guys. For more inquiries, please contact me through my Facebook account, G-Technica Iba Mary Rose and G-Technica Mary Rose Sandrino. Or please do call at my contact numbers at 0955-7338-505 and 0995-034-4471. We are located at 298 Barangay Iba, Megawayan, Bulacan. Thank you! This is G-Technica Equipment Corporation.